inaprubahan na ng LTFRB ang taas pasahe sa mga pampublikong transportasyon. Epektibo simula sa susunod na buwan. At ang reaksyon ng ating mga kababayang hinggil dyan, alamin natin kay Noel Talakay live. Rise and shine, Noel. Rise and shine, Pilipinas. Chi, aprobado na nga ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang taas singil sa pasahe sa mga pampublikong sasakyan. Pero halo-halo naman ang reaksyon ng mga public commuters ukol dito. Sa susunod na buwan, ipatutupad ang bagong singil sa pasahe o 15 araw matapos na ilathala ang fare hike sa mga pahayagan batay sa approved fare increase ng LTFRB na sa piso hanggang 5 piso ang dagdag pasahe sa mga jeep, modern jeep, bus, taxi, transport network vehicle services o TNVS at iba pang pampublikong sasakyan. Pero para sa ilang public commuters, pabor sila sa pagtaas ng singil sa pasahe dahil na rin sa mataas na presyo ng mga produktong petrolyo. Yung iba naman naintindihan ang kalagayan ng mga driver at ang iba naman ay walang magawa dahil kailangan nila pumasok sa trabaho. Yan ay ilan lang sa mga saloobin ng mga commuters na aking nakausap. Narito ang kanilang mga pahayag. Okay lang naman sa akin kasi syempre commuter ako, kailangan kong sumakay ng public transportation. Pero if ever na bumaba yung gas or yung diesel, yung pamasahe di bumaba, nag-i-stay lang ng matas. Kasi lalo na po ngayon, tumataas po lahat ng mga bilihin. Syempre po, dumadagdag po sa ano, sa gastusin din. Deserve naman po sa mga jeepney drivers na taasan. Si may ilang commuters naman na nagsasabi na baka panahon na nataasan din ang sahod ng mga manggagawa dahil mataas na rin ang mga pangunahing bilihin at sabayan pa ito ngayon ang pagtaas ng presyo or singil sa mga pampublikong sasakyan. Balik sa Uchi. Maraming salamat, Noel Talakay.